Ang sikat na brand sa gamot na dextromethorphan ay ang Toseran Forte. Ang Toseran Forte ay naglalaman ng 15 mg dextromethorphan laban sa dry cough, 25 mg phenylpropanolamine laban sa sipon, at 325 paracetamol laban sa pananakit ng katawan at lagnat. Basically, ang Toseran Forte ay kombinasyon na gamot laban sa dry cough na may kasamang sipon at lagnat. Ang tamang pag-inom ng Toseran Forte ay uminom ng isang kapsul every 6 hours, meaning uminom ng 4 na kapsul sa loob ng isang araw. Siguraduhin na may 6 na oras na pagitan ang pag-inom sa bawat kapsul. Ang Toseran Forte ay pwede lamang sa mga adults at mga batang 12 years old pataas. Huwag lalagpas sa 7 araw na sunod-sunod ang pag-inom ng Toseran Forte. Kung ang ubo ay hindi